sa inyong lahat. Hello everyone. Meron tayong project dito. Toggle LED, Wi-Fi control. Siya ay router, sariling Wi-Fi, local web server. Ito ay router. Hiwalay ang linya niya sa PLDT. At ito ang nakaraan nating project. Pinindot mo, off, on, toggle, LED. May gagawin tayong bago. At ang gagawin natin ay wireless buzzer. Ito rin ang gagamitin, tsaka yung cellphone. Parehas ng ng design ng nakaraan. Itong toggle LED. Ang pinag-iba lang niya yung kanyang buzzer na nakalagay sa ating module.